Baik amin ako kablaon may man iti nimbag na bigat tayo amin. Marang pa kumbaba ikang runaan amin ako. Na Diyos sa amin diaramid na. Amo na amin tayo nalalingit ang kanal daw. Kanaming mapanin iti nikapsat tayo, itinulog tayo ng kapitan, ang supling kini Apo Diyos. Kung ano basta, kapsa, panungusan tayo, ay naluwag iti puspuso tayo. Tapno basta, dahil tayo nga kapsa, pinpala mo tayo, amo tayo kung makadaro ni Jay saklang iti Diyos. Pero, sakpay na rugyan tayo, iti maudi, kapanagyaman, in pamatayaw, ini Kapitan Diomedes Padillo Pastor, awagan man iti may isang kapsat na iso di bang itaulo iti nasanto ang nakakara na iso ni Sister Daisy Burgos. Tumagdal tayo ating pangako. Itubog tayo lagi kay ulo tayo. Kaya kamitlaen tayo di presensya di Diyos kada tayo. Itibabalik tayo. Na tayo amin, wala tayo dinalang ti Ama, kente Anak, kente Espiritu Santo. Amen. Amin na nailangitan, na marasawa iti amin, nga dali ko'y gaga, kaya sa nilangit. Matay tayo o Diyos, tinagal mo. Agyanan kami, itibiyag balbalim, na ayat mo para kami. Tulungan na kami kumaka, pungpal, iti pagayat namin. Pakawanan na kami kadagdibas-bason, ken pagpurpurahan. Apo Diyos na magayat nga Ama, agyaman kami itibiyag kainten kong dito'y kabsat ni ni Diomedes. Kadagdigrasya na ipapaay mo ken Juana, agraman di pamilyana, agyaman kami kay Apo. Itang aldaw, iyapat ni nga si pupusog kadagita imam. Di kalagwa tayo ito'y kabsat ni Diomedes. Itang taipulang na, ibinulot na nagyating ka. Dawatin niya pakawanan ko maisuna, kadagitin ang basbasuran kay nagpurpurangan na. Kabayatan ipanagbiag na, dito'y daga. Dawatin ni Pai Apo, nga awatin ko maisuna, kay ipaay mo ipanlo iti lugar, nga insagan ng kenkuana, di talangit, kas inigarin. Tulungan na kami kumaapo, at lalo pamilyana, na mangawat, nag-ipapanaw na, kek iso, di pagayatan. Kek maniliwakam to amin, no mapanunot, ken maamiris ni. Nagdani iso na, naging inana itasibon mo, naragsak, nga makilang namin, ken ka. When o Diyos, italek ni ken ka, ti kararuan. Ipaay mo kumati kapya, ken ragsak na. Ken lang amin na tibya, na awan patinggana. Garud o Diyos, isubli ken ka, iti amin na dayaw ken gloria. Itinagal ni Jesus nga anak mo, dagito'y ako, ikarkararag mi. Amen.
kanila. Kasi hindi. Ngayon ang iso na po, within 1964. Pinaganak na po, naibigin na akong aking sukin ni ang pinati. Kaya talo na lagi ito po magkakabsa. So na po itong alay. Santo ni Josie, Santo ni Jubi. Kaya may panggit na po, itang iskwila na. Iskwila at primary school dito Villa Carmen. Nag-graduar ng elementary de Pagrangayan at Apo. Idugping kami na iparat na isulat ikaturudan kanya katurudan ko na isura lang pinakaagir ti ipos di kapanliday di akong ni pima inigalang na ipos di kapanliday na ay pinugkaran na magkar kinawaran ng tiputan kung nanatay ka ang kilbigay na ay imblikan mga na iso ako na iso na tikaturunan nakasunsin kaya nga ron na po binalpas di elementary nag-high school kami manin di Northeastern College nagtapos kami di pala yung time hindi po yung staff bayar di pinang high school niya ang muli kami ipagdigusan ito di karayan di po yung pista makain kami tipigatay ang dadaming nagtaray kami pang nagdigos di karayan dahil tatay kami nadamot di may sa mga kapwa dahil nag-dive na mastakit rin more time, break na hindi lalumong away ay maganagan kami ay tagayang, nagsisi, nagpaigit kasi po istorya na may bag na pinagtayaan niya hindi ka tumater ito sakay awal mo sa pinimang panunod tayo na upirabi nito dito ato kawan-awan linao di panunod kaputa sakbay nga naman at kajay palang sumirsiri awan senyalis na nagpakpakan paano kasi lang at yaman na alanginin kanya amo concern ka kanya naglalo no tagawabin natin naladaw si Rabi nga agapuak kalit amo dahil ang siguro hindi ada kasama di taili nagawin ang iti alas 11 terapi kinabigat ang pinawal mo na amo nga concern natin mo gawin hindi paruak kailangan pagyaman na kay mamong no bilbilin na bumi katipaton da ang hilpin ang dati ta amo di pagabdumong kanya da naglalo kininangan lalo magsinsing natin kami pinadalo adi lang nagay gundaway
sinabat na iti matang. Hadi lang ka iti gundawan. Nga makita, tinasamit ng iso na. Kamukmanong kadagiti na uling alda, ano yung bagam kanya, amok na punas na tinalapos ng ilo mo kinigan. Kaya hindi, gawa kami hindi nga masapsapan na pinakalsada. At pwede mo nga ipanisig. Nawa na rin ang kanito na. Mangyayari sa barangay assembly sa bayan ng mga bumabat at ipos. Nalabit na ito yun. Isa na ito. Ang kaya, inumong na kayo. Inumong na kayo tanong. Nasaya ating panagpakadang pitong gamay sa kanan tayo. Kasgayen, Apo Kapitan, mga kagawad na, nakita ako halos na, panangugor na, pwede kabaranggayan, una kagayen, tay amin, kawan, naplos, tayo na, sinasair, tayo na, kabaranggayan men. Amunyo kasi nandiyan kamatay sa dito isa ako nagtatagamin nagsikit na panunutin. Iso pa yung nandiyan kaya timapani kay mansayag na po talaga mahapukaya. Makaringa ito na biya lulo asitak. Tagamin na po ka iti may sa leader tayo nga nalay awa na po ti makulak kanya na tagamin nagsaya apo ti pagpakita na iti kabaranggayan tayo awa na anyaman na problema iti kabaranggayan na iso apo ti sumalsalo si kayo ng iti agaramin ti budget kasi kayo hotel ti sumalo wala na gamit hindi karamit kami ti budget iti napalpalabas awa mo at harapot ipagpagat ikas gari isa di na tayo kurang na panunod ko na dyan nagparikanan awa na po tinanong kurang na lang ito may sapay ako na katkatawa minuto may iti gapo ako iti iso iti kaubingan the first time ng kapitan ibaon pa iti kagawa kaya mapano so katatawa ko din niya iti kapitan ko parang kanya awan iti palunod po ako may sunang na tayo nagsapay lang ko apo kapitan nanyaman kaya budeta nanyaman ako nanyaman tinasimulan ipagpatuloy mi kami tigas na awan ba't may bagang kanakani Nili, Barangay Captain, Honorable Jimenez Padillo Pastor, at Adu Apo tinaytulong na gipagadalan si Villa Carmen Elementary School. In behalf of the Villa Carmen Elementary teaching staff and our volunteers, the school children, we would like to express our sincerest condolence to the bereaved family, Pastor family, Padillo family, Carvajal family, and many more. Ada meeting nga naminsan nga meeting media munisipyo. Ket kuna dagiti magituturo nga adaman mga kararag, adaman di agin kampeno ni kanta. Ket nadengit ko din na kuna na inasigan di pastor kasi kan ay ti kararag. Kuna nga daos tayo sa palakamo. Ket kuna na nga sikan ati ang kararag tano agkanta syahme sukurana ay suya o di iso garot kuna panatulit kang tao na muwak na apelyido na ngayon ti pastor yung numan pa ikasta amok ng patya nga kahit
paiso nga yung pastura na ititagapilya kami. Apo dating kapitan, talagang awal tinay mga apo. Tika baranggayan na lang ito pang panulutin na, lalo na hindi kong legend na po. Iso na nga mismo timang tuyo-tuyo, iso na nga mismo timang dawat itulong para dati ka baranggayan na. Dati apo, dati katao, dati leader yung toya apo, binya kami. Nasungkit dati, awal tinay mga umuyo, daking na pukaw tayo ng barangay. Pero pukawan, tunay sa leader. Sa ating nana. Yung sapay ko apo, antay mo ng malipatan na nagiging nararamid na dati ng kapitan. Uray awalin, ngayon nagiging alaala na nada, kahit antay ng mga lipatin natin. Tapos may kasumpit natin ng kapitan kayo. Hindi sumasaro ng mga opisyalis natin ng barangay ako. Gusto na kumaapo. Titulatin tayo. Kasta na po, awag na ito may pagka. Yan. May utang bigat tayo. Talagang ganda ito yung gundaway ng yaman kini kapitan. Kas tatang ko, gayen ko, mentor ko, coach ko, amin na po. Thank you, Apo Kapitan. Republic of the Philippines, Province of Isabela, Municipality of Ramon, Barangay Villa Carmen, Office of the Sangguniang Barangay. Excerpts from the minutes of the regular session of the Sangguniang Barangay Villa Carmen, Ramon, Isabela, at the Barangay Session Hall on October 1, 2016. Barangay Resolution number 18, 2016, authored by Kagawad Virgilio L. Morales. A resolution expressing deepest sympathy with the condolences to the bereaved family of the Barangay Captain Jumedes P. Pastor Villacarmen Ramon Isabela. Whereas, last September 29, 2016, Barangay Captain Jumedes P. Pastor of Villacarmen Ramon Isabela died in the grace of the Lord at the age of 52. Whereas, the departed brother rendered notable use of public service as barangay captain of this barangay. From 2007 to 2016, and during his lifetime, he manifested the spirit of unity and justice as the stood firm in the implementation of rules in his territorial jurisdiction, thus exemplifying the ideal public servant. Now therefore, on motion of Kagawad Virgilio Morales, seconded by Kagawad Jan Dagdagan, agreed upon by the body, it was resolved, as it is hereby resolved, to pass and adopt a resolution expressing deepest sympathy and condolences to the bereaved family of the Barangay Captain Jumedes P. Pastor. Resolved further to furnish a copy of this resolution to the bereaved family through the widow, Mrs. Lourdes C. Pastor, and the children for their information and appreciation. Approved on October 1, 2016. Signed, Kagawad Elpidio Calangcam, Kagawad Elmer L. Pastor, Kagawad Virgilio L. Morales, Kagawad John C. Dagdagan, Kagawad Joel P. Calangcam, Kagawad Chupino Agustin, Barangay Treasurer Romeo de la Cruz, Barangay Secretary Giovanni Lucer, and Acting Barangay Captain Kagawad Marieta S. Bulisan.
Tatay dito ita, tapno makipag-greet na, ken makipagladingit, kadagiti na ulila, ni Honorable Pulong Barangay Judy Pastor, ket kayak mi na iibkas iti na impuswan nga panagyaman mi iti pamilya pastor ti handa pa nang ipaidam iti biyag ni Kapitan Judy Pastor kada tayo nga taga Villa Carmen ken kada tayo nga taga Ramon. Ket on behalf of the Sangguniang Bayan, we would like to express our deepest sympathy to the bereaved family of the late Honorable Jumides Pastor. Ket ti panangibkas mi ako iti panakipagladingit mi ken panakipagrit nami iti pamilya ken kadagiti kada kayo nga bumarangay nga naulila na kaya ni mga rod nga iyawat iti maysa nga resolusyon nga dahito ya nga resolusyon ket naglulumwagan iti amin nga membro sa Sangguniang Bayan ken pinirmaan pay ako iti ama tayo diini awan sa bali nuti ni ako Honorable Jesus D. Latran. Republic of the Philippines, Province of Isabela, Municipality of Ramon, Office of the Sangguniang Bayan. Excerpt from the minutes of the regular session of the Sangguniang Bayan of Ramon, Isabela, held at the Municipal Session Hall on September 30, 2016. Municipal Resolution Number 66-2016. Author, Honorable Candido C. Natividad Jr. A resolution expressing deepest sympathy and condolences of the local government unit of Ramon to the bereaved family of Barangay Captain Jumedes P. Pastor. Whereas, the Sangguniang Bayan members were saddened by the untimely demise of one of the active public servants, Barangay Captain Jumedes P. Pastor, who passed away last September 29, 2016. Whereas the unexpected death of Barangay Captain Jumedes P. Pastor brought sorrow to his loved ones and would leave a gaping void in the hearts of those whose lives he gently touched and inspired. Whereas Honorable Jumedes P. Pastor served efficiently in various capacities in Villa Carmen as Barangay Captain from 2006 to 2016. And during his dedicated years as public servant, Honorable Jumedes P. Pastor manifested his actions and constant love for the common good, and his lifestyle showed the simplicity of a man, responsible father, and public servant. Whereas such selfless devotion and dedication to duty in the service of his fellow men deserves due recognition from a grateful officialdom and people of Ramon, Isabela. Now therefore, in motion of Honorable Candido C. Natividad Jr., unanimously approved by the members of the Sangguniang Bayan of Ramon, Isabela, be it resolved as it hereby resolved to pass and adopt a resolution expressing deepest sympathy and condolences of the local government unit of Ramon to the bereaved family of Barangay Captain Jumedes P. Pastor. Resolved further to furnish copy of this resolution to the family of Barangay Captain Jumedes P. Pastor through his wife, Lourdes C. Pastor, and children of Ramon, Isabela, as a gesture of our concern and sympathy. Approved on September 30, 2016. Signed, Arlene K. Altea L. Esteban, SB member. Signed, Rita T. Banhan, SB member. Signed, Danilo M. Vizcara, SB member. Signed, Candido C. Natividad Jr., SB member. Signed, Mercedes M. Vizcara, SB member.
Signed, Marlon Brando Y. Tutaan, SB member. Signed, Gregorio A. Hunario, SB member. Signed, Fernando B. Soriano Jr., SB member. Signed, Judy S. Parinas Sr., SB member. Certified true and correct. Signed, Amando Q. Lulukisen, Secretary to the Sanggunian, and attested by Honorable Melvin G. Cristobal, Municipal Vice Mayor and SB Presiding Officer, approved. Honorable Jesus Dilandaran, Municipal Mayor. Barangay na nabulila niya ako, Kapitan Pastor. Kaya humibaga, Kapitan, kas may isang tagwang, iliga ini, naragsaka, na nagsarang ta, naulitin, na ibkas, itinaimpusuan, ngayon kami, panakipagladingit, ken panakipagrig na kada kayo amin, nga taga Villa Carmen. Yaman ka.